po ako sa Panginoon. Tunay nga na sa Diyos walang imposible. Last summer, na-share ko po sa inyo yung about sa kapatid ko na pilay na nag-aalaga sa mother ko na not knowingly 6 months na siyang pregnant. Actually, dahil po yung first baby niya 18 years ago, kasi 18 na yung pamangkin ko, so talagang malayo yung gap. Ang sabi ng doktor, kailangan cesarean na siya. So, noong December 3, pumunta po siya nagpa-check up. Ang sabi, babalik siya ng December 8 para i-ultrasound ulit, tapos i-schedule na yung cesarean operation. Pero ang Panginoon talaga, alam niya kung ano yung pangangailangan ng bawat isa sa atin. Alam po natin na kapag cesarean, malaking pera. Kahit na may PhilHealth, gagastos pa rin. So alam niyo po mga kapatid, December 3, pumunta siya ng hospital, December 4, nung bumalik siya ng bahay, parang wala lang. December 5, alam niyo po, nanganak na po siya. Paggising po niya ng umaga, pumutok na daw po yung panubigan niya, tapos ang dami ng dugo. In less than half an hour, pagdating nila ng provincial hospital, nanganak na po at ang dali-dali niyang nailabas yung bata. Nanganak po siya ng normal. So sabi ko, tama, sabi nga niya sa akin na aging tama nga yung sinabi mo sa akin na kapag unahin lang natin ang Panginoon, wala talagang imposible sa Kanya. So, praise God sa aming bagong pamangkin, si Junior. At talagang kahit na maliit na bata, nagpapasalamat kami kasi normal at saka yung pag-daddy niya ay normal din. So, all glory to God. Apa po? Magpasalamat. Good morning po. Praise God. Nagpapasalamat ako sa Panginoon sa mga biyayang tinanggap ko. So, yeah. Before na church ako, before na nag-church ako, parang hindi pumapasok yung Holy Spirit sa akin. Tapos, pasok-labas nga po ako dito. Pero ngayon, thanks God, sabi ko yung Holy Spirit niya talagang naramdaman ko na. Pati yung pagmamahal niya talagang hindi lang sa financially, kundi yung happiness na nararamdaman ko sa nangyayari sa akin ngayon. And about the offering, about the tithes, dati po, sabi ko, nung narinig ko sa kapatid ko yung pagta-tithes, sabi niya sa akin, nung bagong pagpasok pa lang dito, sabi ko, ang pagkakaintibig sa pagta-tithes, yung pag mayroon akong kita na malaki, doon ko ibibigay. Pero kung magkano lang yung sinasahod ko, sabi ko, hindi ko, bakit, anong pagkakaintindi ko yung kung gusto mong tumulong sa tao, tumulong ka. Parang ganun ba yung pagkakaintindi ko? Pero, provide po ng Panginoon yung sa financial sa akin. Kaya sabi ko, babalik ko yung ibinigay niya sa akin. Although, nung last night po, ang sarap ng tulog ko, talagang may nagaan sa akin na ang laki daw ng ibibigay ko. Sabi niya sa akin, natutulog ako, pero binubulong niya sa akin. Sabi niya na malaki daw. Sabi nung isa, may bumulong na narinig ko na magbigay ka at may tatanggapin ka. Praise God, sabi ko, hindi lamang po sa financially ako na may natatanggap sa Panginoon, kundi yung kaligayahan na nararamdaman ko. Yun ay babalik ko sa Panginoon, papurit pa sa salamat sa Kanya. Amen. Ako po, madalang na akong magpasalamat. Sabi ko nga sa dami ng blessing na narareceive ko dahil minsan ko lang sa oras. So, the last time po, magpapasalamat po ako sa Panginoon dito sa iglesia na ito sapagkat ang ite-testimony ko po ay ang kabutihan ng Panginoon sa church natin, yung transformation po ng buhay,
yung mga blessing na-receive ko po this at saka sa pamilya ko at yung protection. Yun ding na-receive ko pong power and authority na galing sa Panginoon sa mga masamang spirito, the evil spirit. Sabi nga, hindi lang pala ako nakakapanaginip noon, maging pala yung anak ko. So, nasi-share ko po yung lalaman ko rito. And I praise God po sa buhay po na ibinigay ng Panginoon sa akin sa pangalawang buhay na nagagamit. Sabi nga po, kahit anong bagay, dapat ipagpasalamat. Pero minsan ay, maliit lang naman, Lord, hindi ko na dapat anahin. Pero kanina po sabi ko, Lord, anong papasalamat ko? Ang dami mong nare-receive, why don't you share about sa tithings? Dito rin ako natuto. At dito rin binuksan ng Panginoon ang bintana at pintuan ng heaven sa pamilya po namin. At sa mga talents, hindi po ako kumakanta, ni sumasayaw. Pero yan ay galing din sa Panginoon. Sabi nga, kapag po naging totoo ka kay Lord, mas marami siyang blessing na yung pong saya, mararamdaman mo kakaiba. And in this church, I feel all yung pong presensya ng Panginoon sa mga kapatiran na yung may pumunta dito, ang nakikita ko yung face, kakaiba. Pero pag nagtagal na, nagiging blooming and ano po. So, isa rin po ako nung pumunta ako dito. So, natatransform yung transformation ko ng buhay. At saka sa mga, madami po kasi yung blessing kung isa-isayin ko po, hindi po ako matatakot. So, ang masasabi ko lang po talaga, i-testify ko dito, it's about more giving to the Lord, more passion sa Panginoon. Yung po kasi yung design natin, i-a-add na lang ng vision, tsaka protection. Dahil alam po ninyo, ang hinihingi ko sa Lord ay, Christian noong nga, dito ako, nag-mission ako. What about my family, my children? Pero praise God po, bumalik na sila sa Panginoon. Kasi, although lumaki po silang Kristiyano, sabi nga, pero hindi po ako naging mabuting ehemplo na ina. Kaya pala ganon. So, ang natatandaan ko lamang na sabi ni Pastor, magbago ka at ang kapaligiran mo magbabago. And I praise God at nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Sa Kanya lamang po ang kapurihan at kapasalamatan. Sabi nga hindi po ako nagsasalita na I do not come back dahil po meron akong passion sa gawain. Dito po kasi talaga ang main ko lang is on gawain dahil para sa akin, sa konting kinikita ko rito, sufisyente ang Panginoon. At sobra-sobra pa sa ibinibigay niya sa akin na favor ko. So, salamat po kay Lord at sa Kanya lamang po. Just focus to the Lord. Lahat ng design niyo and the Lord will give the design. Amen. Testimony na ako dahil nauwi na ako eh. Nagpapasalamat dito ako. Sabi nila, malaking man maliit pagpasalamat ka sa Panginoon. Sabi ng Panginoon. So, nagpapasalamat din po ako sa Panginoon dahil tuloy-tuloy na po ang Pilipinas. 16 years, ngayon lang po ako magpapasko roon. 16 years. Tapos nang nakaraan, pumunta po ako ng Alcampo para bumili po ng mapasalubong. So, nagtingin-tingin po ako ng malita roon. Nakita ko po yung mga presyo ng mga malita roon. Sabi ko, hindi ko na ako bibili kasi gusto ko Samsonite. Kasi Samsonite ang gusto ko talaga dahil nasubukan ko na po talaga yung malita ng Samsonite. So, sabi ko, di na lang bibili. Sabi ko, 85 euros. Tapos, sabi ko, mas gusto ko na lang Samsonite, so hindi na lang ako bibili. Tapos, nung mga ilang araw po, niyaya po ako ni Brother Renante, sabi niya, tinawagan niya po ako, Ate, likat, mag-date tayong dalawa, sabi niya sa akin. So, pinuntahan ko siya dyan sa ng Mulaya. So, pumunta kami, kumain kami sa Tapos, pagkatapos noon, sabi niya sa akin, nung pauwi na po kami, sabi ni Brother Renante sa akin, Ate, nakaipake ka na, sabi sa akin. Meron na ako ng maleta, sabi ko. Meron ako ng maleta, sabi niya. Sige, mag-impake ka na, ito. Sabi niya, Samsonite nga. Samsonite nga yung binigay niya yung maleta sa akin. So, talagang nakaka-bless mo dahil yung
alam talaga ng Panginoon kung yung desire ng puso natin yung talaga ibibigay niya. So, nung nakita ko yung malita, Samsonite nga talaga. So, sabi ko, Lord, talagang the best ang Panginoon. Talaga ibibigay niya. Tapos, yung mga blessing pa na sa totoo hindi ko nakuwalan kung saan ko ilalagay dahil punong-puno na po yung malita. Nagsisidatingan po yung mga tsokolate. Mga kasabog. So, nagpapasalamat ako sa mga tsokolate na bigay ni Pastor Abel, Pastor Abel sa Matiano. So, nagpapasalamat talaga ako sa blessing po sila sa akin. At alam ko rin na blessing din po kayo sa akin dahil yung prayer po ninyo. Kaya, nagpapasalamat ako ng buong po. So, sana ay pag-pray niyo pa rin ako dahil may mga event akong pupuntahan doon. Pupunta po ako sa evangelism na gusto mag-share din po ako doon. Tapos niyaya din po ako ni Sister Lori na mag-share din po doon sa church nila. So, praise God, itong talaga kung anong will ng Panginoon sa buhay ko, nandito ang katawan ko para mag-lingkod sa Kanya. Praise God. Praise God. Ako rin po, nagpapasalamat ako. Tunay, salamat sa Panginoon na ginawa rin niya sa buhay ko yung transformation. Talagang very blessed ako ng Berman doon. Totoo yung sinabi ni Sister Tess, bago magbago ang kapaligiran, nasa sa atin muna ang kailangan mabago. So, nababless ako dun sa buhay ni Sister Tess regarding kung malalaman natin ang sweldo niya na napakaliit. Pero dahil naging faithful siya sa Panginoon, na-extend ng Panginoon yung kanyang mga gastusin. Gusto ko lang sabihin po na, di ba, dun sa bahay ko, may vault na tinatawag na kay poke doon yung mga pera. So, mayroon pong right combination doon sa numero ng bago natin mabuksan, yung heaven's blessing. Lagi natin nababasa, babasahin ko po ngayon ang 2 Corinthians 9:7. Sabi po niya, ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob at di napipilitan lamang, sapagkat ang ibig ng Diyos ay kusang pagkakaloob. Tsaka po doon sa, lagi natin po naririnig din ang Malakay 3:10, sabi rin po doon, ibigay ninyong buong buo ang inyong mga ikapo upang magpunan ang pangangailangan sa aking templo. Subukin ninyong gawin ito kundi ko buksan ang mga durungawan ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. So, sabi po doon sa Heaven's Blessings na para mabuksan yung gold, yung ano po, yung combination doon, yung cheerful giving at saka yung faithful tithing. So, wag po natin kakalimutan doon, yun yung po yung sikreto para mabuksan yung pagpapala ng Panginoon. Nung baguhan po ako dito sa church na ito, kasi may church ako doon sa Pilipinas, nag-commit ako na magbibigay ako doon. So, sabi ko doon sa pastor, doon ko pa i-send yung text ko. So, mayroon sa kapatiran noon dito, nag-share siya sa akin na kung saan ka kumakain ng spiritual, doon mo ibigay. So, struggle sa akin noon dahil doon ako, sabi ko, doon ako lumaki. And then, doon ako natuto. So, syempre, magawa ako dito. So, hindi ko kaagad sinunod. Pero praise God, dahil binuksan ng Panginoon yung pangunawa ko, kung sino yung Diyos sa Pilipinas, ay Diyos din natin dito ay isa. So, anong pangangailangan ng church sa Pilipinas, ay matutugunan din ng Panginoon. So, praise God dahil totoo nga po na ang Panginoon natin ay mayaman. So, totoo na yung pagbibigay natin ay ibigay natin para sa Panginoon. Salamat din sa Panginoon kung paano ngayon isang pagpapala na sa akin. Hindi, talagang desire ko, Lord, na gusto kong pagpalain po ako. Talagang, since sabi ko, nung nandito ako, hinihiling ko yung blessings ng Panginoon mag-flow sa buhay ko. So, unti-unti, binibigyan na ng Panginoon at praise God, nandito nga yung kapatid ko, isang malaking pagpapala na sa akin yon. Dahil hindi lang ako yung mananalangin sa family at maayos ang finances, kundi sa buhay din ng kapatid ko ay maayos ang mga pangangailangan nila. So yun ay isang malaking pasasalamat ko sa Panginoon. Patuloy lang po tayong magtiwala sa Panginoon at yung mga kahit needs tayo, but Panginoon talaga natin ng Panginoon, siya mag-ayos sa mga pangangailangan natin. Let's pray po para sa tithes and offerings.